Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng chicken inasal. Ayan mga kapudibit, at meron tayong dito sabaw na nilagang baboy. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mahantam kay Kapampangan. Makanta na Opo, po. makanta na po. Cheers na tayo. Ay, saan ko lang natin talip mata? Pinalo. Bababalo. May Cheers! sukan nata. Blessed Sunday po, everyone. Mangantana, mangantana. Sabaw, mainit pa. Yes. Ang nasi niya, tinapon chicken oil. Ginawa niya yung pangon. Ang Muslim pa daw. Ay, pwede. Ay, ginawa niya kahit. Ay, kanya naman. Ayun mo pa sa pwede. Yes. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapodibi. Makanta na po. Mangantam. Naman. Makopa. Yes, may sabaw tayo ng laga. Luto ni Ate Albi. Up to 10, ano? Up to 10. Oo. Rate mo? Rate natin. Up to 10, ano siya? 99.9. Wow. Mapaminta niya. Uy, hindi, masarap. 100. Perfect. Up to 10 lang ha, 100 siya. Kahit mainit, masarap kasi humikap ng sabaw. Dahil may sipon tayo, kaya kailangan natin uminom ng mainit ng sabaw. Parang kumain din tayo sa ano, manginasal, no? May sabaw. Oo nga. Ano? Sarap. Gandang sisa. Ito kasi gandang. Laki. Tanga. Ayan, meron pala sa sarsa. Oo nga. No. Wala na akong laman. Ito na lang. Ay, pakpak gusto ko.
Yan. Masarap. Try mo man. Uy, yan. Sarap ng sauce. Sabay tayo. Yan. Mm. Mm. Sarap ng salsa. Ang barbecue na. Grabe. Sarap. Ang Mm. Ano ba? Manyaman. Maparas. Ne. Ang hang. Ne? Mm-mm. Sarap. Masarap. Ay, salamat po. Ayan mga kapudis, sa susunod na lang po kami shoutout. Ayan, shoutout po sa lahat mga kapudibis. Thank you so much sa support nyo sa amin ni Ate Albi. Kaya kung gusto nyo ang aming video mga kapudibis, pakisubscribe, pakilike and share mga kapudibis. At ganoon din sa aming Facebook page. Happy birthday, Christina Susi! Ayan, happy birthday.
Ay mga Foodie, thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Yes, mga kapudibis, ang ganakin ng video, mi. Kita-kits sa susunod po, Mang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga.